kong gagamitin na pangsahog. Ito, lechon manok na niluto ng anak ko nung isang gabi. Sure ko wala nang kakain ito, kaya yun na lang gagamitin ko sa malunggay. Ayun. Itong malunggay, kasi matagal nga itong himayin. Basta pag hinimay mo, tapos kinabukasan mo pag gagamitin, kailangan pag ilalagay mo sa ref na may takip. Hindi magbabago ang lasa niya, no, ang amoy. Lalabas ko muna itong tanlad. Kasi ang tanlad dito, ayan, durog na. Ganyan talaga ako magluto, pati talaga sa Pinas, para makain ng mga bata. Ngayon, eto na yung hinimay ko. Isinama ko pati ang sabaw niya para mas masarap. Inalis ko to. Inalis ko tong tumigas na fat. Ngayon, eto na. 2 coconut cream. Kasi mas gusto ko ang magata. Tapos yung hinimay na roasted chicken. And tanlad, luya, bawang, saka sibuyas. Ipaghahalo-halo ko lahat yan dyan. Ayan na lahat. Kompleto na lahat. Lahat ng ricado nilagay ko na dyan lahat. Sabay-sabay. Tapos, magdadagdag ako ng 1 cup halos to ng mainit na tubig. Tapos yan, nakasindi na yan. Haluin ko muna. Pagtataga, haluin ko para hindi magbuo-buo ang nyog. Dadagdagan ko siya ng asin kasi nung tinikman ko medyo matabang siya. Hindi kinaya ng alat ng chicken. Yan, lalagyan ko na siya ng brown sugar kasi gusto ko ng gulay. Manamis-namis. Ayan o, nag-iikot lahat ang tanlad. Yan ang gusto ko, kaya kailangan talaga durog na durog ang tanlad. Kasi pag naghalo na sa gulay, ang sarap niya. Ayan, pwede ko nang ilagay ang malunggay. Uubusin ko na to lahat kasi nagsishrink naman ang malunggay. Yummy. Tapos na. Ang kulang nito, ang siling laki. Sa Bicol yan, nilalagyan ko pa sa ibabaw niya. Pero hindi ko inihiwa kasi ang iba ayaw ng maanghang. Sarap.